Ang Eucharistia ay ang pagbibigay kalooban ng Diyos sa tao at pagtanaw ng utang na loob ng tao sa Diyos. Mm-hmm. Ibig sabihin, sa Eucharistia, nakikipagkapwa kalooban sa atin ng Diyos. Kapag inyong bungkalin yung kahalagahang yon, I think every person, every Filipino would not but go to church to look for God. Ngayon, hamon sa mga naghahanda ng liturhiya, hamon sa mga pare, hamon sa mga nagpiprepare ng music, hamon sa mga lector, to create that atmosphere of celebration. Mm-hmm. I think yun ang kailangan ngayon eh, that sense of celebration. Ang presider priest, mahalaga ang papel, pero may papel ding gagampanan ang lahat ng mga tao. Kapag ating nagawa iyon, mas marami pa ang sisimba, at hindi lamang iyon, mas marami pa ang magsasabuhay ng tinatawag na spirituality of the Eucharist. Mm-hmm. Sa kanilang sarili, sa kanilang pamilya, sa kanilang paaralan, at sa lahat ng kanilang ginagalawan. Hindi ho birong gumawa ng module. Napakahirap ho. Kasi ho, ibababa mo yung theological document sa level ng mga bata. Ibaba mo yon, talagang hindi madali. Para kung sumusuot sa butas ng karayom, hindi ho biro. Eh, mabuti na lang kamo talagang nakukuha sa dasal at sa pag-aaral. Kasi pa-pilot test pa ho natin yan. Ah, okay. At pagkatapos i-pilot test, ay ipatatranslate pa natin sa iba't ibang mga lingwaheng Pilipino. Yeah. Ang panalangin ko, ang maabot nitong mga modules na ito, yung pinakadulong mga baryo at mga isla na hindi naaabot ng pare kasi napakalayo. Mm-hmm. Pero kapag napadala natin sa katekista, ay maituturo niya at lalong mauuhaw ang mga tao na maghanap ng pare para magdiwang ng Eucharistia. Mag-uusbong ang pananampalataya, di ba? Kaya nga ang layo nito is renewal of the Catholic faith in our country.